Okay, magandang umaga at magandang umaga din dyan sa Pilipinas. February 28 ngayon at linggo sa Monday dyan sa Pilipinas. So kadarating lang namin kahapon from Vegas, 3 days, 2 nights and 2 days ano. So may dinaraw lang kaming importanteng tao. So ngayon pupunta kami sa church para first time namin ulit, kasi mostly virtual lang aming sa TV lang pero ngayon open na. So I think sa labas lang yan. So mamaya ipapakita ko sa inyo. Okay, it's February 28, Sunday. First time namin pupunta ng church. Attend kami doon ng outside church? In person. So it's been like how many months? A year? Like 8 months. 8 months. Wow. So titingnan natin ngayon ang church kung anong I think nasa labas din yan, di ba? On our way to church, mga ilang minutes. I think mga 10 minutes lang sa Cottonwood Church. Okay? Yung dalawang bata, yung tatlo nandun sa... Si Ace ba may pasok? Ha? May pasok ba si Ace? Yeah. Cerritos Avenue and Bloomfield. Ilang minutes, Roy? Yung parang 10 minutes lang, no? Ang biyahe. Cottonwood. One more time, just the voice to your lungs. You're in your right mind, able to think, and He is faithful. He's faithful in things that are big and faithful in things that are small, and everything in between. And they work so hard to be able to lead us all into the presence of God. This is our time where we get to worship God in our giving, and I just want to say thank you to every single person who souls first, because everybody is going to spend eternity somewhere, and by your faithful continued giving unto God, because you love Him so much and you're so grateful, you're putting souls. What is your dream? What is your dream? Oh, hell no. What is your dream? Stop it, I'm famous. Get the cameras away from me! What is your dream? Get the Angel? cameras away! Security.
Okay, tapos na ang church. First time for 3 months. Got in the church. Wala si Ace. Kasi may work. Ito, malapit na. After church, nag-deliver tayo ng dinakdakan, 3 at papalitan, libre na yan. Yan. Ang nag-order ay isang nurse sa Kaiser Permanente. Okay, after church, di-deliver natin yung 3 dinakdakan. 3 dinakdakan tsaka libreng papaitan para matikman nila yung aking goat papaitan. Okay, tara, deliver na tayo. Okay, nandito na tayo sa area para mag-deliver ng 3 dinakdakan na small, $15. Parang medium na rin siya. $15 each, tapos may libreng goat papaitan. So nandito tayo sa bandang Cerritos. Itong nag-order ay isang RN, isang nurse. Turn left onto Ashworth Place, then your destination will be on the right. Nurse sa aking work din. Okay, so andito na tayo sa Ashworth. Okay, dito tayo sa area ng mga yayamanin. Sabi nila yung mga nakatira daw dito ay mayayaman. 1, 2, 3, 2, 1. Your destination is on the right. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. 1. There you go. 1, 2, 3, 2, 1. Test na tayo. Para tayo hindi mahuli. Hindi tayo makabalanda. Ang hardware nila. At sana ay hindi mabangga. 1, 2, 3, 2, 1. Okay. So, nandito na tayo sa ating delivery. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 2. Nandito yata sa kabila. Mali yata ako. Mali pa. Yun nga, yung yayamanin. Mali. Ayun ko number. Tignan ko. Mamali ako ng bahay. It's 1, 2, 3, 2, 1. Ayan, no? Sana may bahay. 1, 2, 3, 2. Ikot na tayo. Ikot tayo. Para maganda na yung ating hindi na tayo mag-aano mamaya. Ito 1, 2, 3, 2, 1. Ito. Ito, laki nga, yayamanin. Malaki ang kanyang bahay. Parang mansyon. Dito po. Ang kanyang bahay ay isang mansyon. Okay, magdi-deliver na.
Saan ba yung entrance? Ito. Hello? Hello? Say hi. Tao. Tao po. Knock knock. Beware of dogs. Hi po. Ito po yung bahay. May aso. Mahirap pumasok. Ayun o. Nakalagay. Beware of dogs. Mahirap na. Baka tayo kagatin. Okidok. Ayan. Ito ang ating liver. Nasaan ito? Ay sir! Ito po yung yung bahay ng mayaman dito sa ano ha? Cerritos ha? Pinunta nga ko yun. Oo. Sabi ko, tinignan ko doon, ay yung pinaka mansion pala. Bossing, sanitize na to ha? Sanitize na yan ha? Thank you. Tapos huwag kang mag-alala. Yun yung papaitan mo, nakabalot. Oh, yan. thank you very much, pare. May ano pa ha? Oo, para matikman ni Bossing. 45, Medyo, diba? oo, bahala ka na. Mag-work pa 45. yan. Medyo spicy yan. $5 lang tip. Ano, thank you, Bossing. Thank you. Next week, or ano ha, yung shoulder. Yung dalawa. Oh, tapos kung gusto mong lechon, order ka lang sa akin. Oh, sige. Ilocos Pinoy. Ilocos Pinoy. Sige, thank you. Oh, di ba Saan naman ka ha? umuwi? Ha? Saan ka umuwi? Diyan sa Lakewood, malapit lang tayo. Like 10 minutes lang. 10 minutes. Akala ko Long Beach. Hindi, dito lang tayo. Okay. Kalapit lang, neighbor. Malapit. Yes, sir. Thank you. Salamat, Okay, may suki akong bago. Mga yayamanin. Sige. Okay. Okay, yan ang aking delivery. Bye-bye. Let's go. Okay. I think dalawang ano yun dalawang RN, dalawang mag-asawang nurse. So tayo'y alis na at mag-exercise kasi nung nasa Vegas kami wala akong ginawa kundi kumain ng kumain. Nung nasa Vegas kami so nagbiyahe kami ng Vegas Thursday at umuwi din kami ng Saturday kahapon at meron lang kami pinuntahang importanteng tao doon. Kasama yung father-in-law ko tapos yung ibang relatives na rin. At ayun, saglit lang. Ngayon hindi sumama yung mga bata kasi may mga kanya-kanyang lakad na malalaki na eh. Kaya katulad niya, pag malalaki na mga bata medyo bibihira na lang ang nakakasama sa inyo. May kanya-kanya na silang lakad, yung iba may trabaho naman kasi. Dati last year tsaka yung mga nakarang panahon halos may mga activities yan kasi nung growing up pa yung mga bata nung may mga basketball tournament sila sa Vegas kasama yung mga team nila, ang dami nila, di ba? Dami mga activities yan. So sa isang taon siguro sabihin natin na ilan ba? 4 to 5 times 4 to 5 times pumupunta kami sa Vegas in a year or mga ganon 3, 4 to 5 times sa isang taon. So every year yan pumupunta kami sa Vegas, pero ako lang naman pumupunta lang naman doon para mag video at doon sa Fremont yung mga ano doon. Hindi na ako nagpunta nung medyo malayo sa usually sa Golden Nuggets ako yun ang gusto ko kasi pagbaba mo nandun na yung yung favorite na area ko. Hindi na parang tinamad na ako nung nandun. Doon na lang ako sa area ng harap ng Bellagio, Caesars Palace. Doon lang sa area doon lang ako nag-video. So yun, da-download ko mamaya para makita nyo rin. So ayun, yung pagpunta namin ng Vegas napakaliit na panahon. Hindi naman kami talaga nagbabaw, hindi naman talaga ako nagsusugal. At dati pag pumupunta kami doon kami sa South Point
Maganda kasi ang South Point pag marami kayo, may pamilya, grupo kayo, meron dong pwede kang magluto doon, may gym doon, may pool. Maganda before ka pumunta ng makarating ng pinaka-main na yung sa Vegas. Siguro mga 20 minutes, 15 to 20 minutes away sa South Point. Maganda doon, pwede kang magluto. So yun. So mga kapatid, bukas ay balik na tayo sa trabaho. At nagpasa na rin ako ng aking bidding sa ito kasi yung mga panahon na na yung bidding time ng vacation time sa amin. Pero hopefully makauwi ako or kami or ako, sana makuha ko yung July na vacation. July na vacation para makauwi naman ako sa Pilipinas. So kasi by seniority yan magko-file ka, so yung rank 1 mo, rank 2, tsaka yung rank 3. So based sa seniority, so doon nila i-base kung may kumuha na yung ganong araw na mas senior sa'yo, wala, hindi mo makukuha. So last year nakuha ko kaso nga lang cancel naman. So hopefully makuha ko ngayon, at kung hindi ko makuha, baka siguro by August na next year. So titingnan natin kasi mahirap umasa mahirap umasa pag mga ganyang vacation bidding, especially pag ang seniority ko hindi naman ganun ka tagal pa. So may mga iba dyan na sa 30 years na. Si Marcel matagal na yun kasama ko sa work. So may mga 30 years na, 25 years. So ako nandun pa na ako sa more than 10. I think 11 years na ba ako, yung mga ganun. So hopefully, so eto Sunday na, bukas work na nga, back to diet na naman ako kasi napakarami kong mga pinagkakain ko nung Thursday. Ako baga nandun na kung ano ang kinakain, sige bahala na. So anyway, back to diet na naman. So tiis-tiis muna. So magandang pa rin sa inyo magandang Sunday dito sa California, at sa Pilipinas ay Monday dyan. So ayun, continuous po ang ating paghahanap buhay, ang paglilitsyon at paggagawa ng mga dinakdakan, pinapaitan. Yung pinapaitan ko pang giveaways ko na lang yun siguro, yung mga matrabaho, pero wala na akong stock siguro by next week bibili ako. So pero may ako pala sa Sabado, may lechon ako. So I'll see, titignan natin kasi sana medyo gumanda-ganda ng negosyo natin ngayon. Negosyong pang lang naman to kumbaga libangan, at kahit papano kumikita. Mahirap, napakahirap maglechon mga kapatid, pero pag mahal mo ang ginagawa mo ay okay, walang problema. Kasi pag ang ginagawa mo ay hindi mo napipilitan ka lang, at lang yon, baga pera lang, wala, hindi ka mag-e-enjoy. Kasi ako nag-e-enjoy ako nag-e-enjoy ako sa paglilitsyon ko. Kung sinong gustong maglitsyon dyan sa Canada, dito sa California, at kung saan sa amang state, pwede niyo akong i-message at tuturuan ko kayo. Kala mo naman napaka-eksperto ko, no? So yun lang. At laging tatandaan na ang buhay natin ay maikli lang. So enjoy natin kung anong meron tayo. At ito po si Ilocos Pinoy, at nakapag-deliver na naman ng mga dinakdakan. At yung mga hindi siguro mga tinamad magluto, pwede nyo akong kontakin. Okay? So mga kapatid, salamat, mabuhay, at wag masyadong magpa-stress sa mga nangyayari sa ating buhay-buhay, kasi yan po yan ang papatay po sa atin. ang sobrang stress, wag masyadong mag-isip. Okay? Happy Sunday ulit, bukas ulit. Okay? Maraming salamat po. Ilocos Pinoy, ang lechonero.
ang manggilitsyon. So, pag malaki natin ang ating hanap buhay, huwag nating nilalang. Shout out Ilocos Pinoy. Sabi niya naman ni Attorney Didi. Okay. So mabuhay po tayong lahat. Peace lang. Pagmamahal. Okay? Mabuhay.